Dadating din yun. Sa mga couple lang. Diba? Pwede naman natin celebrate yun eh. As long as nagmamahal tayo. Ganun. Oh, wala na forever. There is forever. Hindi ko na alam kung makakaya ko pa. Di bale na lang kaya ako ang papakayaan ng puso na. Di bale na lang kaya mahal ko siya na Ang gago mo. Nakawala ka sa koral. Hello guys! Hello. I'm in the free country. Wala nang bawal. Mukha. Free. Hello. We're in the free country now. We're in the free country. We're free, my friend. We're free. Ayaw namin ng video. One darling, you know that I had from the start. So fill me up, but I got don't break my heart. So fill me up.